Ako tuloy na pe-pressure, no? Pero ito ay pinapakita na tayo ay hindi church member. We are disciples. And as disciples of the Lord Jesus Christ, we must be willing to sacrifice our own lives, to share our own lives with others. Makikita po natin yan mamaya. Pero this is a servant, thinking God's thoughts, pursuing the life of the cross. And also a servant is rejecting, ito pa, through the message and example of Jesus. Kaya po nang binanggit ko. A servant also is rejecting. Ito yung kanina pinakita ko, yun ang ini-embrace niya. Okay? Thinking God's thoughts, pursuing the life of the cross. Pero ito naman ang nire-reject niya bilang isang servant. Servant is rejecting status. No? Dito sa chapter 9, 33 to 37. Actually, halos parehas yan sa binasa kanina dun sa chapter 10. Yung mga disciples, nagtatanungan sila, sino kaya yung pinakadakila sa atin dito? Who is the greatest among us? Gagano na kaya? Si John kaya? Si ano kaya? O kaya? Nag-argue sila about who was the greatest. Tapos ang Panginoon Jesus ang sabi, He sat down and called the 12, and He said to them, if anyone would be first, he must be last of all and servant of all. Sabi ng kanta, if you want to be great, alam niyo yan? Kaya mga kabataan yun, hindi na alam ngayon. Kabataan kami, paborito natin. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. So, a servant, a disciple, he is rejecting status. He is rejecting this attitude na ako boss dito, ako masusunod, o ako pinakadakila dito. Na ang kanyang hinahabol ay earthly recognition. Ang kanyang hinahabol ay earthly greatness. Kasi sa mundo nito, di ba, ang pinakadakila, yan yung mga pinakasikat, yung mga kilalang kilala. Sila yung naglo-lord over the others. Pero, sa kaharian ng Panginoon, hindi ganoon. Ang pinakadakila ay yung siyang pinakahuli, yung siyang pinaka-naglilingkod. Pero hindi naman ibig sabihin po nito, wala na tayong leader. Iba po yun, tinutumbok po dito yung laman ng puso natin. No, maaaring ang ginagawa natin ay sa tingin natin parang ang liit na bagay lang, tagawalis lang ako dito, tagapunas lang ako. Pero you take so much pride naman, yung negative na pride. Bakit ako naglilinis dito ako nagwawalis dito, bakit? Okay? Mali din naman yun. Parang sinasabi dito ay yung ating attitude. Kung titingnan natin sa paglilingkod, especially sa church, meron tayong mga leaders. Pero ang mga leaders ba, sila ba ang mga boss ng church? No? Hindi ko sinasabi yung church leaders lang, yung mga elders, maski sa mga organizations. Di po ba sa iba't ibang mga ministry, may mga leaders tayo dyan? Sila ba ang mga boss? Hindi. Sila ay mga lingkod ng Panginoon. Naglilingkod din sa Panginoon. Kaya nga meron tayong tinatawag na servant leadership. We lead through servanthood by serving others. We use our gifts, our talents, our abilities. We share it with others. Kaya dito, a servant is rejecting status. Hindi importante sa kanya kung sino yung pinakadakila, kung dakila siya o hindi. Hindi importante yun. Ang importante is thinking God's thoughts, is pursuing the life of the cross through the message and example of Jesus Christ. Second, exclusivism. Yung kwento po dito, ang Panginoong Jesus nung nilapitan ng mga bata, anong sabi ng mga disciples? Kung nilapitan ng Panginoong Jesus, may appointment ba kayo? Papa-autograph kayo? Hindi pwede. May mga bata na lumalapit, dala-dala ng mga magulang, tuwang-tuwa yung mga magulang. Gusto nilang maaaring ipanalangin ng Panginoong Jesus yung mga anak nila. Pero habang tuwang-tuwa sila, lalapit sa Panginoong Jesus, humarang yung mga PSG. Humarang yung mga disciples sa pinigilan. Hindi kayo pwedeng lumapit siya. Anong sabi ng Panginoong Jesus? Bitawan niyo yung mga bata. No? Sabi niya, let the children come to me, for theirs is the kingdom of heaven. A servant is rejecting exclusivism. A servant is sharing his life to others. No, lalo na dito, no, ang kaharian ng Diyos ay para sa lahat. Hindi lang para sa atin. No, and as servant of the Lord Jesus Christ, hindi natin dapat tinataboy yung mga tao sa Panginoong Jesus. O tayo lang na nandito. Basta tayo, save na tayo, dito na tayo, bahala na sila dyan.
No, basta tayo, ligtas na tayo, dito na tayo, sama-sama na tayo, happy together na tayo hanggang pagdating ng Panginoon, hanggang sa kabilang buhay. Sila dyan, hayaan na natin. Hindi ganon. A servant rejects exclusivism. Sapagkat, sabi ng Panginoon Jesus, let the children come to me. Let the people come to me. Okay? Third, the treasures of this world. No, a servant is rejecting the treasures of this world. Makikita natin yan dito sa John chapter 10. Nandito yung kwento ng the rich young man. No, the rich young man na lumapit sa Panginoong Jesus. Sabi niya, Teacher, all this, lahat daw ng mga commandments I have kept from my youth. And Jesus looking at him, sa chapter 10, verse 21, loved him and said to him, you lack one thing. Go, sell all that you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, follow me. Tapos dun sa verse 22, disheartened by the saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Masama ba ang kayamanan? Masama ba ang pera? Kung wala tayong pera, hindi tayo naka-aircon. Wala tayong magandang ilaw. Wala tayong ganyang upuan. Baka hindi ako nakabaro. Baka nakasando lang ako, wala akong sapatos. No? Anong masama? For the love of money. Ang masama ay pag-ibig sa salapi. Pag-ibig sa kayamanan. Pero ang kayamanan ay hindi masama. No? Kung ito ay hindi nangingibabaw kaysa sa Panginoon. Sapagkat ang sabi ng mga writers, you cannot serve two masters at the same time. Di mo pwedeng paglingkuran ng Diyos at the same time, pinaglilingkuran mo ang pera. Hindi. Kundi, ginagamit mo ang pera sa paglilingkod mo sa Panginoon. Ginagamit mo ang pera para sa kapurihan ng Panginoon. In fact, we should be encouraging each other, no, to increase our wealth in legal ways. No? Para sa akin, we should be encouraging one another to increase our resources. Ibig sabihin, to increase our wealth. Not for our own good, but for the glory of God. Bakit? Napakalaki ng pangangailangan sa gawain ng Panginoon. Napakalaki. And every believer should be a good steward of what God has given him. No, at para sa akin, we should be excelling. Kung ikaw ay pinagkalooban ng Panginoon na mahusay kang palaguin ang mga resources mo, palaguin mo ng palaguin. Sapagkat magagamit mo ng mabuti yan sa gawain ng Panginoon. No, kung ikaw naman ay hindi binigyan ng Panginoon ng ganong kakayahan, doon ka sa kakayahan ay ibigay sa iyo ng Panginoon. Kasi baka mamaya madisgrasya ka ba dyan kung ano-ano mapasok mo sa bandang uli, scam pala yung mga napasukan mo. Di mo ba? So it is a personal, sabihin natin, very personal when it comes to your relationship to God. Ang Panginoon ang mag-lead yan sa iyo. Pero ang point dito, ibig sabihin nito, kagaya ng sinasabi din sa Matthew, do not, ano yun? Do not lay up your treasures on earth, where moth and rust destroy, but lay up your treasures in heaven. For where your treasure is, there your heart will be also. Kaya, ang importante, yung ating attitude. No, pagdating sa pera, for the love of money is the root of all evil. So loving the treasures of this world, hindi gusto ng Panginoon yan, hindi kalooban ng Panginoon yan. Kung mamahalin natin ang kayamanan ng mundong ito, hindi gusto ng Panginoon yan. Pero I do believe na gusto ng Panginoon na tayo lumalago sa ating, sabihin natin, sa ating mga resources, sapagkat tayo ay nagiging mabuting katiwala ng Panginoon. Di ba? The parable of the talents, yung parable of the talents, stewardship ang pinag-uusapan doon. So, kasama po yun doon. Kasi baka akala natin, ayaw ng Panginoon ng pera. Di po, gusto ng Panginoon na tayo ay lumalago sa ating finances. Basta yung paglago natin, legal. Kapuri-puri sa Panginoon. Hindi yung mga kagaya ng mundong ito, maraming mga tao sa mundong ito, yumayaman ng yumayaman dahil sa mga illegal na gawain o dahil sa ilang mga hocus-pocus. No? At ilang mga dishonesty. Hindi yun ang gusto ng Panginoon. Pwede tayo mag-increase sa ating mga resources. Sabihin natin na hindi natin sinasacrifice yung mga bagay na kapuri-puri sa Panginoon.